L2202DT, 22 horsepower. Yan. Para kay Sir Cris na malapit na matapos. Yan ang sinusubaybayan po natin noong last year. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight naman number ko sa 0955-0916511 Philip Farmtractors Service. Have a great day. Happy watching. God bless.